Hi, we're now at Saga Arashiyama Station. Arashiyama を出ますと亀岡に停まります。Hi, we're now at Saga Arashiyama Station. Sinakay namin ang JR. Ayan. At merong about 13 minutes walk to get to the bamboo forest. Tara!
Dito, napatanggal talaga ako ng mask. Grabe, ang calming. Ang cool. Refreshing. Coba, kari ko desai. Sorry. At arigato. Arigato gozaimasu. Ano yun? Ito ko naman.
Matamis. Matamis yung sauce. Kasi ano siya, parang siyang malagkit sa loob. Yung pinaka-balls. Parang sauce ng fishball. Sabi naman din ni JM. Parang sauce ng fishball. Ang lagkit ng loob. Ano siya? Eh, wala na to, lab. Oo. As in, kahit meron pa, hindi na siya nagbebenta. Wala siya. I wanna try this pa naman. Ah. Nakahabol pa lang bili. Sabi wala na daw. Nakahabol tayo ng bili. Yay! I think this is chocolate. Oh, I told you there's chocolate. Magkano? 100. Hindi sa'yo may chocolate eh. Ano pang flavor? Ano pang flavor meron? Hindi ko na alam. Just kidding! Just kidding! You hold it. Ano meron dito? Para may champurado sa loob. In fairness, masarap. We are heading back to JR. Pabalik na kami ng Kyoto Station. From Kyoto Station, doon tayo maglalakad-lakad hanggang dinner. Doon na kami magdi-dinner. We will go to Kyoto Tower as well. And let's see kung saan pa kami makakaabot. Kasi medyo sumakit na rin yung paa ko. As in, these boots are not made for walking. Yung suot ko hindi sa pang-walk. Parang sumakit lang yung paa ko sa kanya. Anyway, I am loving the sightseeing dito. Ang ganda ng mga puno. Sobrang ganda ng mga puno. I'm loving the trees. Look at that. And the houses. Ang ganda ng mga bahay. So nice. Ano? Ang ganda.